Sir, may extra packet pa pala. Ang sabi? Yun oh! Uhuy! Kumusta mga kapot-pot? Good morning! Dito tayo sa Tarlac. Dito ang simula ng ating ride. Palabas tayo ngayon na MacArthur Highway. Ang biyahe natin ngayon, papunta tayong Lingayen, Pangasinan. Bago pa tayo makalayo, hindi makakalimutan ng matandang kasabihan. Ang kasabihan ng mga Kastila, ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe Ay, suswertehin! ay hindi mag-skip ng ads. Mas lalong suswertehin! Time check, 7:29 ng umaga. Yun, nandito na tayo sa Moncada. So far, nakaka 28 kilometers na tayo mula nung umalis tayo dun sa North Star Hotel. Moncada Public Market. Pahinga muna tayo dito sa tapat ng San Manuel Town Hall. Uwi na. Dito na tayo sa bakit? Ito Town Hall 3. Late pa eh, Cage 3 pa lang yan. Yun, nakapagpahinga na tayo ng panandalian. Time check, 8:42. Hanggang Lingayen, Pangasinan siguro mga another 50 kilometers pa to. So maiksi na lang to, siguro before lunch nandun na tayo. Tapos babalik na tayo yung Tarlac ulit. Etong Lingayen, kung manggagaling kami sa Manila, hindi namin kayang balikan to na maghapon eh. Ilang kilometers na to, Master? Halos 200 din eh. Hindi, pagkagaling Manila Galing Manila 200 one way, 200 yan 400, bali 400 plus kapag kabalikan. Medyo kakayanin yun, kaya lang Laspagan. Pagka ganito, mga ano lang kami,
Tamang chill ride lang tayo. Ano master? Yan, dyan tayo sa Narciso. Dito tayong daan sa Narciso. Okay. Hindi tayo diretso dito. Dito pala yung mapuntang ano. Yun, naka-experience na ng ibang ruta papuntang norte. Usually dire-diretso tayo ron sa MacArthur Highway Pero since ito, ang ano kasi, ang Lingayen, pag tinignan mo sa mapa ng Pilipinas, nasa kanang bahagi ng Luzon. Hi guys! Ayun, kaya hindi ito yung normal na rutang dinadaanan natin kapag papunta tayong Baguio. Richmond, Virginia, the story starts 1848 on the Ides of March. Jackson Meriwether, born to the tether, to work the land and never live to see it die. Dito tayo sa pamahalaang bayan ng Alcala. First time natin nakapunta rito. Mag-bis tayo. He heard tell about a railway underground running through the night and always ganito pala yun. Lagi natin kasi nakikita yung kabilang side MacArthur Highway. Ngayon lang tayo napadpad dito. Meron pa pa ng ganda rito. Medyo nakakapanibago yung gantong init ng araw. Actually hindi pa nga mainit to 9:30 pa lang ng umaga. Ayun tayo sa Hector Mendoza Bridge. So, nandito na tayo sa BCSSC. Ano yung BC? Bautista Elementary School. Pagkatapos ng Alcala, ang diretsyo nito, ito Bautista, tapos Bayambang, Pangasinan. Uy, welcome daw. Ano na to? Anong bayan na ba itong papasukin natin? 9:50 na, 10 minutes before 10 a.m. 10 a.m. Welcome to lalawigan na Pangasinan. Ano lugar to? Bayambang na pala. Nakarating din sa wakas sa Bayambang. Itong Bayambang, sa lola ko lang to naririnig. Doon ko lang to sa lola ko naririnig Bayambang. Sir, ito mukhang bayan mismo to Ay, nabasa ganyan, BC. Yun, dito, kakanan tayo rito. May sign doon kanina dito rin pala papunta San Carlos. Uy, may malaki rebulto ron Sino kaya yun? Ayun no.
St. Vincent yata. Nakita ko rin may gate doon nakalagay St. Vincent eh. Huminto sila. Mauna ulit tayo. Dahil Prada, pumunta naman ka tayo eh. Nag-picture sila Charles doon. Si Charles Cerrone kay St. Vincent. Yun, nagti-thank you na. Ano to? Lalabas na ba tayo ng ano? Bayambang? Mukhang next bayan na to ah. Ang oras natin 10:18 ng umaga. Mainit na. Ayun, ito ang lugar na ba to pagkatapos ng Bayambang. Ang init. Ay, medyo kailangan nating huminto. Naghahanap akong tindahan eh. At naubos na yung tubig ko. Tsaka kailangan ko yata na matamis. Ako'y medyo nangihina na. Nasa likod na naman ako. Nauna na sila. Yun, nakahanap ng tindahan sa wakas. Pero mamaya pa tayo kakain. Tubig lang muna tayo, tubig. Ang hirap. Nahirapan na naman ako. Lagi na lang. So siguro sa takbuhang 25 to 30 na steady, baka mga isang oras nandun na tayo. Yun, no, andito sila Sir Noel. Buti nagpahinga. Nakaramdam din ng init. Oh, pahinga kayo ng pahinga. Ha? Alam nyo ngayon na ayaw ko nagpapahinga eh. Ngayon, naantayin ko na naman kayo. Antayin ko na naman kayo ngayon. Yun lang. Oh, coke ka muna, master. Coke ka sa ano? Ha? Ano gusto mo? Sabi, hindi pa nga masyado mainit yan eh. 35 degrees pa lang to. Hindi pa ito yung usual na ginagawa natin na 44. Ito master, no, hindi pa ito yung usual na nararanasan natin dati. Kulang lang tayo sa heat training. No? Tagal natin hindi nakakapadyak ng ganito eh. Ganito kainit. Mga palusot. Yun, larga na ulit tayo. Nakaka 73 kilometers na tayo ha. Tapos mga plus 20 plus pa itong Lingayen Gulf. So mga 100 din pala abutin. 200 din balikan. Pero feeling ko ikli pa lang natatakbo namin, no? Parang 73 kilometers na yun. Tsaka yun nga, parang nabanggit ko kanina, nakakapanibago kasi aga pa. Alas 11 pa lang eh. Dito na agad kami. Haba din ang kalsada nito, Palingayen ha. Siguro mga around 20 kilometers pa. Tsaka habang tumatanghali, painit ng painit. Nasa 39 degrees na tayo ngayon. Mamaya siguro mga baka umabot ng 40 tong temperature dito. Hindi ko na paabutin. Hindi mo na paabutin, master? Ay, thank you. Yung kaliwa daw, papuntang Lingayen. Yung sa kabila, mga malakis eh. Ano malakis eh? Malasik eh. Tsaka ano isa, Kalasyaw. Kalasyaw, Pangasinan. Yan, dyan sa Kalasyaw, dyan yung may mga masarap na puto eh. Nakikita ko yan doon sa may Katipunan, Quezon City. May mga nagtitinda ron, puto Kalasyaw nakalagay. Hindi ko lang alam kung inangkat galing dito sa Kalasyaw o taga Kalasyaw yung gumawa doon sa QC. Uy, San Carlos na pala to. Ayun no, so Palaris College, San Carlos City. Yun yata ang pagliko, yun ang simula ng San Carlos. Yun. Oh, asan sila? Kumanan ba sila?
Sir Noel, buti nantay ako. Saan? Kakaliwa? Oh, San Carlos Town Center. Meron din palang ano rito. Ano ba to? Ayala ba to? Mukhang Ayala eh. Shoutout sa lahat ng mga taga Pangasinan. Ayun, kakaliwa daw tayo ron, sabi ni Charles. Dito pala. Umilid tayo dito sa ano, kita naman sa gilid ng San Carlos Town Center. Tsaka subscribe na rin kayo, Ian Howden. Hoy, pizza ni pare ko yo, pare ko is pizza. San Carlos City Public Market. Dito siguro namamalengke dati lola ko. Hay. Master, ano yung English ng sa wakas? Ano yung English ng sa wakas? Atlas. Atlas. Medyo nandito tayo sa Barangay Kakaritan, San Carlos City. At sobrang init, pumalo na sa 40 yung temperature natin. At mahirap ng padyakan, nakaka 80 kilometers na tayo. Hoy, grabe init. Ang hirap padyakan. Tapos wala pang lilim. Ano? $11:42 na ng 11:42 na ng katanghaliang tapat. Ay, grabe, tirik na tirik ang araw. Kita nyo mga kabot-bot. Wala man lang tayong lilim dito, kahit ulap, kahit puno. Ayan o. Buti na lang medyo maliwala sa mata itong field na to. Ang layo din pala oh. Kita mo naka 214 kilometers. Kita mo galing, sabi sa mohon na yun, 214 kilometers na galing kilometer 0. So kung nagsimula kami sa Manila, parang aabot yata ng mga 230 kilometers, 460 kung magbabalikan. Medyo matindi-tindi yun kung nagkataon. Pero eto, nagsimula tayo sa Tarlac, nakaka 84 kilometers na tayo. Ang estimate natin siguro mga saktong 100 kilometers hanggang dun sa Lingayen Gulf. 200 balikan. Plus pag nasi ako gusto ko sumilong, walang lilim. Ay, buti na lang itong ruta na to. So far puro patag pa lang, wala pa tayong inaahon. Ang kalaban lang talaga natin yung init ng araw. Grabe.
Siguro yung mga naglatag na itong palay, alam nila na wala magbabadyang ulan eh. Kaya ano, kita mo haba ng latag nila oh. At kitang kita naman natin sa langit mga kapotpot. Kitang kita walang daya. Ano, walang kaulap-ulap. Kung meron man nandun sa malayo, sa may mga bundok. Pero dito directly sa ilalim natin, pero dito directly sa ibabaw natin wala. Ay, medyo masangsang ang amoy dito ah. Medyo malansa. Ito siguro nanggagaling sa mga tank na palaisdahan siguro to. Ano, 216 kilometers galing kilometer 0 at 7 kilometers pa papuntang B. Ano ba yung B? Bayambang ba yun? Ay hindi, lampas na kami Bayambang eh. Grabe, gusto mo magpahinga, wala rin no. Wala kang lililiman, dire-dire. Kung huminto ka man dito, bilad ka naman sa araw. Kaya iandar na lang natin kahit unti-unti. Get 42 degrees na, grabe. No. Hinto muna tayo rito sa may bridge. Ang ganda ng view dito. Atoroy, Antaroy. Hinto muna tayo rito. Ang ganda ng view eh. Tsaka Antaroy. Mamaya dito tayo. Pagpabalik, may dala akong drone eh. Papalipad tayo rito para makita natin ang buo itong kagandahan nitong Taroy Bridge ito. Ang Taroy! Ganda oh. Oh, ba't sabi baluktot tong bridge na to? Tuwid naman. Ano? Haiksi pa. Hindi nang baluktot. Yung pala yung B kanina doon sa Mohon. Binmalay town proper. Yun sa wakas. Lingayen, 7 kilometers na lang. Malapit na, konting kembot na lang. Ay, thank you Lord. Yun, may pahingahan ulit. Yahoo! Pahinga ulit. Pahinga muna tayo dito. Siguro mga ano, dalawang araw. Dalawang araw para makarecover tayo. Lakas na yun din. Papahinga ka, Master? Hindi sa narinig ka po yun. Kahit pahinga. Master, mag-practice ka na ng golf mo. Ayun, nakapagpahinga ng konti. Pahinga ulit. Pahinga ng pahinga. Oh, ang ganda ng view dito. Ito siguro karugtong to ng Lingayen Gulf.
Yun, nandito na tayo sa Binmaley Public Market. At lumiko na tayo dito sa tapat mismo na ang Binmaley Public Market. Tatanong-tanong na tayo rito. Yun, meron dito lumang simbahan. Anong simbahan to? Sa lumang simbahan. Hindi ko alam lyrics. Ayun o. Dito raw tayo pupunta sa meron daw baywalk dito eh. Yan ang punta natin. Mukhang ito na. Ayun, San Isidro Norte Beach. Kung di ako nagkakamali, nakikita kong dulo na yan, dead end. Yan na siguro yung Lingayen Gulf. Ito na nga. Pasok tayo sa Camp Andres Malong Military Reservation. Salamat, narating din. Plus pagsi ako. 94 kilometers hanggang dito, 95 kilometers hanggang dito, tapos 95 kilometers pa ulit pabalik. Kaya yan, kaya natin yan. Ayun na. Uhuy. Sa wakas ay nakita ko na ang aking hinahanap. Yun, ang ganda ng tanawin dito. Ang ganda. Ang ganda ng view. Yun, nakarating na tayo sa ating destinasyon. Ito, tingnan natin yung beach. Ang ganda oh. Huhuy. Yun. Ay, salamat, narating din. Ang ganda. Kaya lang, parting tayo dito sa Lingayen Gulf. Pinadala yung golf, master, ang batawag doon? Golf club. Lakad tayo. Bunga ko, master. Sige. Buti pa si Sir Ronnie, naka fat bike oh. Kayang-kaya ng bisikleta niya rito sa tabi ng beach. Kaya din pala ng bisikleta natin, kaya lang medyo mahirap kasi manipis yung gulong. Ayun na, ang hirap. Yeah, lubog. Yeah. Nako, delicates. May nakita ako aeroplano. Baka no fly zone dito ah.
Isipin ko. Baka mo bike mo. Ha, grabeng pagod inabot natin dito. Pero sulit naman sa ganda ng view. Ganda. Kaya ang dapat natin gawin ngayon, it's drone time. Walang ka-energy. Ayun na, nakita nyo yun? Hindi ko yan, hindi drone yan. Yan ang dahilan kung bakit di tayo makapagpalipad ng drone dito. No fly zone itong area na to. So ayan, tignan na lang natin dito galing sa baba. Yun, pupunta pa tayo banda ron. Ang alam ko, meron dun yung ano nakalagay na, ano ba tawag? Pupunta tayo dun sa may nakalagay na I Love Pangasinan. Ito palang part na to, Binmaley pa rin to. So sasagarin natin hanggang dun. Sayang, walang drone. Haba din ang baywalk na to. Pagod ako galing doon sa kabilang pinanggalingan papunta rito. Ay, mukhang nasa kabilang dulo na tayo. May harang na ulit dun Wala yung I Love Pangasinan dati na nakita ko rito. Ayun, sarado na rin sa unahan. Ayun na, eto na yung sarado. No entry na ron. Hanggang dito na lang tayo. Wala, sayang, no entry pa ron. Hindi man lang natin na picturean yung I Love Pangasinan na nakalagay dun. Di bali, pabalik na tayo, kain muna. Tapos larga na pa uwi. Ano to? Kulang-kulang 100 kilometro na naman pabalik. Ay, laspag. Ayan, eto, Lingayen na mismo to. Ano to? Ito ba town hall ng Lingayen? Parang ito may magandang park pala rito. Ito Kapitolyo to? Pababa na yun, Kamiling, doon tayo Ignacia. Doon tayo dati. Ay, teka. Ikot tayo to, master. Pwede ba? Pasok lang tayo sandali rito at para may remembrance man lang tayo sa Pangasinan. Hindi natin masyadong nakita yung view ng dagat kasi bawal mag-drone. Yung ruta ng Otak City, nilalabas natin. Tayo sa harap ng Okay, labas natin bandang. Yun, nakapasok tayo rito sa tapat ng Kapitolyo ng province of Pangasinan. Photo op lang, at least meron tayong remembrance dito. Yun, bye bye Pangasinan. Alas pag meron pang another 100, pero iba na yung dadaanan natin pa uwi. Ito na raw sa Kamiling. Pero kakain muna tayo at ako'y nanlalata na. Yun, nakahanap din tayo ng kakainan. Salamat naman. Latang-latahan na ako. Ignacia ba yung sunod? Oo, sunod. Bukal yun muna. Bukal yun, tapos Santa Ignacia. Ay, Kamiling. Mga tarim pa. Mga tarim pa. Mga tarim, Kabilang. Ayun, diretso na yun. Kamiling na, Puro pababa na yan, Kamiling. Magkano order ng ulam, kuya? Ang rice. Ano ulam?
Ato, kaliskis. Hindi, no? Alam na. Oo. Ano? Yan na rin ako. Ano sa'yo, Charles? Papayos ka naman. Sa'yo, Master Noel? Kaliskis. Dalawin mo na, ganyan din sa akin. Pero Oni, hindi natin nakikita yung bike natin dito. Ha? Hindi natin nakikita yung bike natin dito. Kumain ka na? Itong ruta natin pabalik, iba na to. Iba na to dun sa dinaanan natin kanina. Mas malapit daw to ng 20 kilometers. 80 kilometers na lang to pabalik dun sa hotel kung saan tayo nakatuloy. Uy! Ano to? Ilog ba to? Dagat? Medyo nagtatanong-tanong na kami sa mga lokal kasi nasa looban kami, hindi namin kabisado tong area na to. Grabe, pilit na yung padyak ko. Hapon na, pag alas 3 na ng hapon, ang temperature 40 pa rin. Init. Uy, ganda. Ay, salamat. Salamat, nakabawi sa magandang tanawin. Yun, eto, bugal yun na. Hindi ko alam to. First time ko yata nadaan dito. Hindi ko lang alam kung nakaraang monasterio de Tarlac kami, kung dito ba kami dumaan. Kalimutan ko na. Dilim na ng paningin ko. Dilim na ng alaala ko. Ayun sila, oh. Ayun, bugal yun bridge. Mukhang kaliwa, maliwa si Sir Ronnie. Grabe init. Sunog na balat ko. Nakalimutan ko pa magdala ng ng sleeves. Wala na, pigang-pigan. Pigang-pigan na siya ako. Grabe init. Hindi kaya ng powers ko. Silong muna ako rito, si Sir Ronnie. Nalalayan lang ako na ito. Dire-diretso lang yan kanina eh. Nantay lang ako, grabe. Las Paggers. Mga ano pa kami, 70 kilometers pa yata.
Grabe init. Ayan. Init. Yun, medyo napreskuhan ako ng konti. Yung bahong kong tubig, pinuhos ko yung isang bote sa sarili ko para mapresko. Init. Gravity licious. Grabe, ang haba na tong kalsada na to. 120 kilometers na na-cover natin. Kaya ang estimate natin mga 180 hanggang makabalik sa Tarlac eh. Mga 60 kilometers pa. Ayan. Yung apat nauna na. At sabi ko, huwag na ako antayin para hindi masira yung pacing nila. Mag-aantay na lang kapag merong sangandaan para hindi magkawalaan. So, banda rito mukhang magsasaliwa yung daan ah. Dapat nandyan lang sila mag-aantay. Hindi, diretso lang pala. Kala ko may saliwang daan eh. Yun, narampasan ko rin sila silang apat. Naantay ako. Sabi ko, nilampasan ko na. Sabi ko, papondo ako. Talabutan naman nila ulit ako eh. Para hindi na sila maganda ulit mamaya. Yun, kung di ako nagkakamali dyan sa mga bundok na yan, nandyan ang daang Kalikasan na hanggang ngayon di pa natin napupuntahan at balak natin puntahan. Sarado pa raw eh. So, di pa natin may pakita sa inyo mga kapot-pot. Ay grabe, makailang ulit na akong gustong kumilata dito sa gilid oh. Kaya lang nangihinayang ako pag huminto ako rito. Kahit mga 3 minutes, 5 minutes lalayo yung agwat, sayang. Ganito, takbong 20 na lang muna tayo. Okay na yan. Ito na pinakapahinga natin. Hoy, andito tayo sa mga tarim palada nun, mga tarim elementary school ayan oh. Ito bahayan to eh. Kaya sila pumunta, malamang diretso lang. Yun, mga tarim. Hirap na hirap si ako. Gusto ko na magpahinga. Gusto kong humilata. Ay, salamat, huminto. Makakahinto rin ako. Makasalampak nga. Ano to? Ay. Sige po sir, Darwin. Salamat po. Sige pa. Master, bidyan mo nga ako. Chan. Okay, tingnan yan. Wala yan, makahiga eh. Yun o. Medyo nalaspag si Master Rian kaya... Medyo. Laspag. Laspag daw wala. Sakay na tayo. Ako ba sir, ako master. Yun o. Mamagot, grabe. Si Ian Howe. Si Eddie Wow. At yun no, ako yun. Pahinga muna kami dito sa bayan ng Mangantaran. Ay, master, alam ko yung accommodation na yan. Pati kesa ng kotse gumagawa yan, diba? Ah, talaga? Siya? Oo. Sa Pasig to eh, yung kalbo, pangalan nito. Tapos
Ayaw mo ano, master. Ah, 5 minutes na. Wala pa. Dapat kayo na rin kasi. Oo, Timer. Yun, tara. Wala na, talagang ano na ako, pigang na. Sana nakatulong yung idlip ko kanina, mga 5 minutes din yun. Hirap. Mag-i-ensayo na ako. Ay, salamat. Thank you. Nakatikim din ng lilim. Ayun oh. Takparan ng ulap. Ano na, alas 4 G's. Baka madilim na kami makakabalik dun. Mukhang madilim na kami makakabalik dun sa hotel, sa Tumuloy. Grabe. Ang haba na tong kalsada. Wala na ako. Ubus na. Oh, kanina ko pa kayo naantay doon sa kabila. Sorry. Ayun, medyo nag-recharge ako ng konti ron, nag-cloud9 ako. Ha? Kumakain ka daw. Oh, nag-cloud9 ako sa Gatorade, wala na may sipa eh. Makdo na ba? Oo. Ah, may inam. Yun, dito na tayo sa Kamiling Public Market. Dito pala kami dumaan dati nung nagano kami. Ang tawag dun? Monasteryo. Dito pala kami dumaan dati, nag-monasteryo kami. Yun, kanan tayo rito. Mga 30 kilometers na lang, 30 to 35, pwede na yan. Yun, time check, 5:34. Tapos na tayo ng Kamiling. Ubus na si ako. Ang ginagawa mo, master? Ha? Mata ka yan. Nag-relax. Yan na. Uy, may rainbow. There's a rainbow always after the rain. Konti na lang to, hindi ako nagkakamali. Mga 20 kilometers na lang. Ito, ganto na lang ang padyakan namin, 20-20. So siguro mga isang oras ando na tayo. Mga 6:35. You know, see the butterfly rainbow, see the blah blah blue baby, and the blue rainbow. Oo nga no. Tara, drone time tayo, sayang. Oo, tama. Tara, sayang naman para hindi masayang yung dala. Yun, nakahuling hirit pa tayo ng isang drone time dito. Buti na lang, bago magdilim napalala ni Charles, ang ganda pa naman kanina, may rainbow. Oh, konti na lang. Mga 20 kilometers na lang to. Tayo makakapagpahinga na. Salamat naman. Yun, mag-isa na lang ulit ako dito sa dilim. Nauna na yung apat. Kanina nakabuelo nung may kapot po tayo nag-shoutout.
Malamang nandun yun sa unahan. Medyo ahon pa tong lugar na to, yung galing dun sa Santa Ignacia. Ang hirap din padyakan eh. Tsaka dilim mo. Ilaw lang ng mga ilaw lang na sasakyan makikita mo. Yun, buti natapos na rin yung bahagyang ahon dun. Eto, medyo palusong na to, nakahayahay tayo ng konti. Pero malayo na talaga sila. Hindi ko matanaw yung mga ilaw nila eh. Yun, natapos din yung mahabang kalsada na yun. Ayun, 2 kilometers no? Tinantay nila ako sa tindahan. Muntik na ako sumuko. Muntik na ako sumuko, wala na masakyan eh. Wala na masakyan eh. Ay! Yun! Sibilisasyon na. Nakakita na ako ng McDo. Ayun, kabilaan. Ay, salamat. Andito na. ...183 kilometers. Saan tayo? Saan tayo? Wakalinan ka? Tayo. Sigurado? Oo. Basta dapat tayo makartong dyan. Kaliwa. No entry. Diyan may labas. Dun daw sa kaliwa. Sabi ni Sir Ronnie. Tama dito. Ito nga yun. Yo, pagdating dito sa McDo, may nakita pa tayo. Ayun, si Kapot-Pot na yun, nakamotor na yun, katabi ni Sir Ronnie. Sasamahan niya na tayo ro, magpunta sa ano. Medyo nalilito na kami rito sa lugar eh. Kaya i-guide niya na raw tayo. Yun, nakabalik na tayo kung saan nagsimula sa wakas. 185 kilometers, time check 7:23 ng gabi. Ayun na.